ang tanga-tanga nyo naman? Bakit nyo pinutol ng ganyan? Wala ba kayong isip? Wala ba kayong isip? Ba't ang tanga-tanga nyo naman? Bakit nyo pinutol ng ganyan? Wala ba kayong isip? Wala ba kayong isip? Diyos ko, trabaho na mali. Mga atake nyo, puro pamali. Bakit ba ang bobo nyo naman? Talaga bang wala kayong mga alam? Pero aking tanong, bakit ba kayo ang kinuha? Kung bobo kayo, mas bobo sa inyo ang kumuha. Ba't ang tanga-tanga nyo naman? Bakit nyo pinutol ang ganyan? Wala ba kayong isip? Wala ba kayong isip? Ba't ang tanga-tanga nyo naman? Bakit nyo pinutol ang ganyan? Wala ba kayong isip? Wala ba kayong isip?